sumusunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. This is Jeff. At para sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo sa aking YouTube channel. At pakiclick na rin po ang notification bell para updated ka sa aking mga upcoming video. So for today's video guys, ipapakita ko sa inyo or i-review natin yung nakaraan na nakita nyo sa aking video na yung regalo sa akin na Boya BY-MM1. So mag-unbox tayo and i-review na rin natin siya guys. Ito. Wow! Yung regalo sa atin. But before that guys, i-share ko lang din muna sa inyo yung nabili ko last time sa online na. Ito, yung tripod na to, marami. Ayan, naputol na siya guys. Diba? Pangit na niya. Putol na siya guys. Hindi na siya magpapakinabangan. So, paano pa magagamit to guys kung ganito? Wala na yung pinaka, ano na? Yung tawag dito? Basta yung dito, pinakatangkay. Yan, wala na siya guys. So, advice lang, huwag na kayo bumili ng ganito, lalo na yung mumurahin kasi, ayun, dahil mura nga siya, tingnan nyo nangyari, mabilis lang din siya na sira. Kaya guys, kung bibili kayo yung, yung mas okay na, diba, bumili kayo ng mahal. Basta alam nyo okay. Yung nga lang wala tayong pambili pa, wala tayong budget pa guys. So tiis-tiis lang talaga tayo dahil nga small YouTuber pa lang tayo guys. So kailangan natin munang magtipid dahil wala pa tayong budget. So yan. So ito lang gagamitin ko na naman pagka mag-vlog tayo sa labas. Selfie stick. Pero okay naman siya kasi pag ginamit mo siya, pwede mo siyang i-adjust. So diba? Gusto nyo mas malayo o malapit, pwede. Kung gusto nyo mas malawak yung wide na makikita sa inyo, lalo pagka nasa labas kayo mag-vlog, diba, mas makikita yung view kapag malayo. Kasi kita lahat hanggang palipat sa likod yun. So, let's get started sa ating unboxing na Boya BY-MM1. Okay, ito na guys, yung regalo sa atin ni na Sara Fernando at Ina Mira and Marigold Gomez. Yan mga pinsan ko sila. Sa kanila po ito galing. Wow! So, i-unbox na natin guys. Tingnan natin. Grabe ang welcome. Yan, dahan-dahan. Diba? May pa-bubble wrap si Mayor, guys. May pa-bubble wrap. Ito, maganda dito ay ganito. Hindi dinig ba? Masaya. Bata ako, favorite ko yung ganito, mga bubble wrap. Pinapatunog. Diba ang saya? Simulan na natin ang ating, at siya nga pala guys, itong Boya natin is compatible siya for smartphones, tablet, DSLR cameras, consumer camcorders, audio recorders, etc. And compact and lightweight directional mic, wood metal construction, and pinakamaganda pa dito guys, no battery required. Professional Pure windshield included. Ang taray. Ito yun windshield para pagka nasa labas ka, nakafocus lang sa yung mic. Diba? So yun guys, and let's get started ang ating unboxing. Siyempre dahan-dahan. Kaya pala guys, ang sakit to. Ayan, diba? Ang galing-galing ko kasi nagluto ako, nagprito ako ng kikiam. Yan. Nakalimutan ko mainit pala yung kawali.
hinawakan kong ganun. Eh, dito, napaso siya. Ayan siya guys, natubig siya. Tatlo siya, actually guys, tatlo yan. Yan. Pero ito, yan, nawala na siya. Pero ito, parang nagtutubig siya. Tsaka to. Well, nakakonect nun dito, di ba? Okay, buksan na natin dahan-dahan. Baka masira ang ating box. Tadaanan, silipin na natin ang laman. Wow, o diba? Wow, sa'yo. May pa-manual siya, may pa-manual. So, hindi naman na natin ito kailangan basa-basahin dahil hindi naman talaga tayo mahilig magbasa at tamad tayo magbasa ng mga ganitong manual. So, yan. So, dyan muna siya sa tabi. And, ito, may pa-warranty card pa siya, o, diba? Warranty card. Okay, let's get started. Ole. Okay, we have here the smartphone wired. Ayan, actually may nakalagay naman siya guys. Ito for microphone. Ayan, nakikita ba? Ayan, microphone, and this is the smartphone. Nakikita nyo ba? Parang malabo eh. Diyan mo na nga, basta smartphone siya. Tapos yung mga ganito namang wire guys, ito yung ginagamit para sa DSLR or camcorder ng mga camera. Ito yun. Kasi dalawa yung ano niya, yung line. And dito naman kasi is 3.5 mm siya, millimeter. So ito yung gagamitin natin pang cellphone. And then we have here, ano ba tawag dito? Mic holder. Oh, so siya, may pa ganito pa sila, oh. Para hindi yata ito moist. And we have here pouch. Diba? Pouch. So siya, ang pouch nila maganda. And we have here finally the mic. Oh, medyo mabigat-bigat siya ng konti, pero konti lang naman. Tanggalin muna natin itong windshield. Oh, so siya, lakas makayaman. Ito yung pinaka-microphone. Hello. Diba pala? Ito naman. And ito yung windshield. Or tinatawag nilang dead cat. Bakit kaya dead cat? Hindi naman siya amoy pusa. Dead cat. Diba? So yan. So simulan na natin ang pag-assemble ng ating bagong Boya BY-MM1. Saan ko na ito ilalagay? Wala naman akong tripod. Guys, baka naman. Ay, nalaglag. Ganyan naman akong tripod. Wala na akong tripod guys. Ito lang, oh. Grabe. Ano bang gagawin natin? Simulan na nga natin ang ating pag-aayos. Siyempre, ito yung mic holder. Ilalagay natin siya dito. Ganyan. Paano ba? Medyo ano siya dahil. Masikip. Oh, diba? Sikip siya. Nalagay na natin. And then next natin ang ating windshield or dead cat. Paano yan? Ayun, nailagay na natin guys ang ating dead cat. And syempre ang ating
Ito yung sa microphone. Di ba sabi ko nga sa inyo, yan, microphone siya guys. Microphone. Microphone. And this is the smartphone. So, ilagay na natin. Oh, narinig nyo ba? Natumunog siya. Ako hindi. So, testing natin siya guys kung gagana siya sa ating cellphone. So, ayan. Ayan na ang ating. Ito yung merong Boya. So, clear ba guys? Comment down below kung clear ba siya or ano. Ano ba mas maganda? Yung naka-Boya mic tayo or eto na walang Boya mic. Tatanggalin natin guys. Yan. Comment down below guys kung mas maganda ba na walang Boya mic or may Boya mic para mas clear or naririnig nyo ng maayos ang ating boses. Yan. So, ayun lang guys ang ating unboxing ngayong araw. At sana ay nagustuhan nyo. At muli, sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo sa aking channel at pakiclick ang notification bell para updated ka sa aking mga video. Yan. Bye-bye!